Assalamualaikum, magandang gabi. Atin ng pasadahan ang mga balita sa araw na ito. Ito ang pasada alas 7, hatid sa inyo ng Bangsamoro Information Office. Bukas na sa publiko ang Bangsamoro Ramadan Fair sa Bangsamoro Government Center. Ang detalye sa report ni Jana Datu Ali. Tuwing buwan ng Ramadan, iba't ibang aktibidad ang isinasagawa ng Bangsamoro Government. Bukod sa Quran reading, mga serya ng symposium at free iftar, isa sa inaabangan ang Ramadan Fair. Kanina, formal nang binuksan sa publiko ang Bangsamoro Ramadan Fair dito sa loob ng Bangsamoro Government Center sa pangunguna ng Ministry of Trade, Investment and Tourism. We have successfully organized this activity. Others aims to help our micro, small and medium enterprises to sustain their operation and continue providing employment for their workers. Thus, we are encouraging all Bangsamoro to extend support by patronizing the product of our official contributors of the entire product of this trade fair, and all of these are Moronid and all of this halal food and others. Once again, welcome and thank you for each and every one of you who are with us this afternoon. Ang ilan sa ating mga kababayan, sa Ramadan Fair ang pasyalan pagkatapos magtarawi. Kaya malaking oportunidad ito sa mga negosyante na ipakita at maibenta ang kani-kanilang mga produkto sa Ramadan Fair. May mga pagkaing ulam, Muslim delicacies, goodies at iba pa. I opted to try joining here sa Ramadan Fair to advertise my restaurant. So, to all consumers or buyers, punta na po kayo sa Bangsamoro Ramadan Trade Fair to help us MSMEs. We will give you the best and quality products. Unique experience sa akin. Center sa Cotabato City. Layo ng month-long activity na ipakita at isulong ang mga produkto ng mga local farmers sa rehiyon, kasabay na rin ng paggunita ng Ramadan kung saan mas madali na lang ang pamamalengke ng mga empleyado dahil nasa loob lang ito ng Bangsamoro Government Center. Ayon kay MAFAR Minister Dr. Muhammad Yaqub, ito ay bahagi ng mga inihandang programa ng regional government para sa buwan ng Ramadan. Umaasa ang MAFAR na sa pamamagitan nito ay tatangkilikin ng mga consumers ang mga lokal na produkto ng mga magsasaka at business owners sa iba't ibang probinsya ng BARMM. Sa mga nagnanais bumisita at mamili ng mga produkto, bukas po ang MAFAR Ramadan mula alas 2 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi sa labas po ng opisina ng MAFAR. Mamayan Bangsamoro ay sila mismo maging market ng produkto natin. Ang MAFAR struggle ay yung mga Bangsamoro farmers, Pisapogs, recognize na nila na hindi pala kailangan ang market outside the farm. Kailangan malaman na nila ang market nandito sa atin. That's why tinutulungan namin sila to inform public na may produkto sila. May quality naman ng mga finished product na nila para consumer na natin sa Bangsamoro. Sila mismo ang first consumer na makaka-build doon sa mga produkto ng mga farmers. So, the MAFAR struggle, paano ma-build yung local market na hindi na kailangan ilabas ang produkto natin sa outside the farm. Kasi kung kumakain ng mga tao sa labas ng farm, kumakain din tayo. So, mas mabuti na ang kakainin natin, yung sa atin, fresh pa, at alam na natin na purely halal. Samantala, mas mapapadali na sa mga residente ng Barangay Margas sa Dato Udin, Siswat, Maguindanao ang pagpapalabas ng kanilang mga produkto dahil sa bagong gawang farm-to-market road sa lugar.
Ngayong araw, pinangunahan ni Member Parliament Bynum Taron at Secretary General Ravi Angkal ang turnover ceremony ng 250-meter concrete road sa naturang barangay. Abot sa 3.88 million pesos ang pondong inilaan sa konstruksyon ng kalsada sa ilalim ng kanyang Transitional Development Impact Fund o TDIF. Malaki ang pasasalamat ng mga residente sa Bangsamoro Government dahil mas mapapabilis at mapapadali na ang paghahatid ng kanilang produkto mula sa bukid patungong pamilihang bayan. Nais sa katuparan ng proyekto sa tulong ng Ministry of Public Works o MPW at Barangay Local Government ng Marquez. Importante talaga na magkaroon tayo ng farm to market road para sa ating mga constituents, lalong-lalo na sa katulad nitong barangay nito na Luuban. Kasi yung ating mga constituents na nangangailangan talaga ng tulong na magkaroon sila ng access, no? Para madala nila sa may labas nila ng kanilang mga produkto. And then ito din ay makakatulong doon sa balak nating gawing Bangsamoro Cemetery, public cemetery, kung saan ma-access dahil dito sa farm to market road na ito. Actually, itong kalsada, hindi pa talaga na nakarating doon sa target natin. So, yun yung titingnan natin ngayon, paano natin may hingi ng pondo naman. Actually, itong barangay road na ito ay madaling na-implement because of the cooperation ng ating barangay captain. So ito yung inaangad natin na maging partner natin sa pag-i-implement ng mga programa ng Bangsamoro Government. Ito po ay malaking tulong na nanggagaling sa Member of the Parliament doon po sa binahagi ng ating Government of the Day through Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim na sa TDIF. Katunayan po sa araw na ito ay sa turnover na ito ay nagpapasalamat ang lahat ng mga taga rito sapagkat malaking tulong po itong proyekto sa kanila. Noong mga panahon ay nahihirapan po sila sa paglabas ng kanilang proyekto dito sa may highway sapagkat masukal at maputik at unpassable pag rainy days. Sa mga panahon na ito ay nagkaroon ng proyekto si Bynum Caro na hinugot sa kanyang TDIF ay ito po nakita natin ang tuwan-tuwa ang mga tao. About sa project na ito, Farm to Market Road, sobra pong masaya ang mga tao kasi may masasabi ako na di sa panaginip, hindi nila panaginip na magkakaroon. Pero pinangarap nila magkaroon. Pero dreams comes true, andito na. Masayang masaya sila. At sana po, katulad ng sinabi ko kanina, na hindi matatapos ang ngayon. Sana mas marami pang darating na mga ganito kasi. Sa kanan, kanina namin rin ba na tabang ngunya ba no Bangsamoro kapamitan niya sa pamanan niya ba nagdama mi rin doon napiyan ni ginawa namin. Tama sa luya na ceremony sa kami iga na nakatabang sa niya ba na may pagkakaparanan sa kanan. Sa iba pang mga balita upang mas mapalawak pa ang health-related operations sa rehiyon, nakatanggap ng sea ambulances at medical equipment ang health workers at offices ng Ministry of Health sa island provinces noong nakaraang Biyernes, April 1 sa Zamboanga City. Ang nasabing donasyon ay nagmula sa Government of Japan at the International Organization for Migration o IOM. Kabilang sa mga ibinigay na donasyon ang 24 COVID-19 antigen test kits, 3 cold chain vehicles, 2 sea ambulances, 18 vaccines carriers na may kasamang thermo loggers, 5 Gen Expert machines at 6 na multi-purpose tents para sa community-based vaccine campaign. Ayon sa IOM, ang DARMM ay isa sa mga rehiyong hindi gaanong nakapaghanda sa pagdating ng coronavirus pandemic dahil sa ilang taong underdevelopment at conflict sa lugar. Naniniwala ang IOM Philippines Officer in Charge na sa pamamagitan ng mga kagamitang ito ay makakatulong upang mapaigting ang serbisyong pangkalusugan lalo na sa mga vulnerable populations tulad ng migrants, returnees at internally displaced persons o IDP. Samantala, pinuri naman ni Bangsamoro Chief Minister Ahod Ibrahim ang IOM at Japan government sa kanilang agarang tulong. Aniya ang pandemic ay naging malaking dagok sa pagsasakatuparan ng mga programang pangkalusugan sa mga island ng BARMM
Kaya naman, umaasa ito na sa pamamagitan ng mga medical equipment ay magiging kapaki-pakinabang ito sa mga mamamayan ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Upang masiguro na napapangalagaan ang kapaligiran, mahigpit na minomonitor ng Ministry of Environment, Natural Resources and Energy ang pagsunod sa environmental compliance ng mga pabrika sa BARMM. Nitong April 1, binisita ng Environment Management Services ng MENRE ang isang pabrika sa Sultan Kudarat, Maguindanao upang matiyak na sumusunod sa batas na nagsisigurong napapangalagaan ang kapaligiran at ang kalusugan ng mga komunidad na naninirahan malapit dito. Napag-alaman naman ng MENRE na nagkaroon ng aberya ang makinaryang kumukontrol sa kanilang air emissions na nagreresulta sa pagbuga ng mga black porous o itim na abo na umaabot sa mga kabahayan ng mga residenteng malapit sa pabrika. Naging bukas naman ang pabrika sa rekomendasyon ng EMS MENRE at sinisigurong environmental compliant ang kanilang industriya. Ayon kay Environmental Management Specialist Chief Engineer Amir Asan Aplal, taunang nagsasagawa ng inspeksyon ang iba't ibang pabrika sa rehiyon ang MENRE. Na monitoring ng large industries yearly po. Natatakot po sila sa amin kasi nangyayulit sa kanya. Pero mag-uwi po natin yung concept na yun. Kasi ang EMS po pati industry are partners po. Your partners in achieving protection and management pati enhancement ng environment. So, huwag po silang matakot ang supply sa amin o may mga issues po sila regarding sa hot waste po nila, sa wastewater, o sa air industry po nila. Kasi tutulungan naman po namin sila. Again po, partners po namin sila. Kasi kapag nagtupay po sila, nagtupay din po yung office namin. Sa ating panahon ngayon, nakakaapekto pa rin sa klima ng Mindanao ang low pressure area. Sa Weather Bulletin ng Pag-asa, makakaranas ng maulap na may dalang kalat-kalat na pagulan ang LPA. Alamin naman natin kung magiging maulan ba ang panahon sa Bangsamoro Region bukas. Nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan at maglalaro sa 24 hanggang sa 31 degrees Celsius ang temperatura sa Cotabato City. 80% ang tsansa ng pag-ulan sa Marawi City bukas at nasa 20 to 25 degrees Celsius lang ang lagay ng temperatura. Sa Lamitan City maglalaro sa 24 hanggang 28 degrees Celsius ang temperatura at 90% ang chance of rain. Sa mga probinsya naman, nasa 18 to 23 degrees Celsius po ang lagay ng temperatura sa Lanao del Sur at may 90% chance of rain. 24 to 28 degrees Celsius ang temperatura sa Basilan at 90% ang chance of rain. 24 to 28 degrees Celsius naman sa Sulu at mababa ang chance ng pag-ulan na nasa 70% lamang. 23 hanggang sa 27 degrees Celsius naman sa Tawi-Tawi at 70% ang chance of rain. Nasa 24 to 31 degrees Celsius ang temperatura sa Maguindanao na may 70% chance of rain. At sa probinsya ng North Cotabato ay nasa 23 hanggang sa 29 degrees Celsius at 80% ang tsansa ng pag-ulan. Sisikat ang araw bukas ng 5:38 ng umaga at lulubog naman ng 5:52 ng hapon. Itinuring na magandang balita ng Bangsamoro Interagency Task Force ang 3 araw na walang naitalang panibagong kaso ng coronavirus disease sa rehiyon. As of 6 p.m. ng April 5, nananatiling nasa 19,745 ang bilang ng total coronavirus infection sa rehiyon. Pero nasa 6 pa rin ang patuloy na minomonitor na ang active cases ng COVID-19 at patuloy pang nagpapagaling. Paalala pa rin ng Bangsamoro Government, panatilihin pa rin ang pagsunod sa minimum public health standard at makiisa sa pagsugpon ng pandemya sa pamamagitan ng pagbabakuna upang tuluyan ng di kumalat ang COVID-19 infection sa rehiyon. At yan ang pasada ng mga balita sa Pasada alas 7. Paalala mula sa Bangsamoro Government sa panahon ng pandemya, patuloy na sumunod sa minimum public health standard ng Ministry of Health. Sundin ang bilang solusyon, bawal walang mask, isanitize ang mga kamay, dumistansya ng 1 metro at alamin ang tamang impormasyon. Protektahan rin ang inyong sarili at inyong mga mahal sa buhay sa pamamagitan ng pagbabakuna. Magpatala sa COVID-19 vaccine portal sa covid19.bangsamoro.gov.ph at maging parte ng solusyon. Manatiling nakatutok sa mga pinakabagong balita at impormasyon, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government.
Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si CP Fairuz Abdullah, naghahatid ng balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po.